order sa Shopee. Ten, bisarap eh. Simulan natin unboxing nito. Ayan, kasi magbubukas. Ito. Magkano siya? Nakikita ko na kulay pink. I'm so excited. Oh, parang sakura. Spray na natin kasi ano to. Concealer na to. Ngayon kito. Nagka-part sa tool. Tapos itong isa. Yung QR code. China din. Balisela lang. Ito namang isa. Tingnan natin kung ano to. Ano to? Tingin ko ano to. Yung mouse to. Tada! Kulay pink. Oh, baklang-bakla yung kulay ako. Oo nga. May instruction pa. Babae. Ano tayo dito. And then the next one, after ng mouse, may isa pa. Ano to? Pena naman to. Yung headset. Ang saya. Kulay peach. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Ang headset. Pwede ng ano tayo. Ang dagdugong sa ano. Sa pena. Sa plastic. Oh. Ano to? Mga pang kunwari pang Netflix, kaya pang ano. Yung headset, isa. Ito yung second item. Kaya lang parang kapat ganun yung ano. Malambot yung taas niya. Nakaganon talaga siguro. Eh, meron naman siguro. Then, next natin. And then, yung last but not the least, yung keyboard. Keyboard naman. Mechanical keyboard siya. Para ba iba naman yung ano naman. Yung pink naman yung ano. Amoy bago. May souvenir ko naman. Kulay pink. Baklang-bakla. Ayan. Ito yung in-order ko sa Shopee 1010 for only 1,103. Ay, 1,000. Sorry, 2,000 pala. Mali pala. All set na to, tatlo. Yung sa headset, keyboard, tsaka yung mouse. 2,000 pala. Sorry pala. 2,103 pala siya lahat. Ayan. Thank you salamat Shopee. Tapos ito, after na itong ano na to, unboxing na to, ano natin to, testing na natin to dun sa PC ko dun sa kwarto. Ayun. Game na tayo. Simulan na natin.